tayo sa pulang lupa. So picture muna tayo. Okay, strike up. Two. So yan po sila. Hindi po kami mahilig sa picture talaga. Medyo ano siya kasi nga hindi siya lupa talaga, parang buhangin siya. So parang ano, yung sa Kapurpurawan, di ba ano yun, parang bato. So this one, parang sand na siya na ano, medyo tumigas lang. Hindi talaga siya rock formation. Okay? Ano siya, land formation. Hindi siya rock formation, land formation or kaya sand formation. So alam niyo na, next na tayo, right? Next na tayong place. So we're done with the first destination, okay? So this is it! That's it! Yay! Dito na tayo sa pulang lupa. So picture muna tayo. Okay, strike a pose. Yay! Yan, ito yung kasamahan natin. Okay, one. Adjust. Picture muna tayo dito ha. Wait lang. Okay. Kuya, walang 4. Isa pa. Pagkatapos ng cellphone sa dagat. Isa pa. Isa pa. Yun. Di ba ang ingay, ang gulo-gulo, di ba? 1, 2. So yun. Yan po sila. Hindi po kami mahilig sa picture talaga. Hindi po kami mahilig sa picture. Okay? So yan po. Dito sa pulang lupa. Okay, mayroon pa! Hindi pa tapos. Ilang Yan. pa to? Okay, so standby lang. Yan. Ipora. Yay! Yan yung birthday boy. So yan. Andito tayo sa... Hindi pa tapos umihi. Okay. So, ito yung pulang lupa. So, dito sa Quezon Province. So, yun. Nandito na tayo sa pulang lupa. Okay. So, ito yung pula. Kaya tinatawag nilang pulang lupa dahil mapula. Yan. So, yan. Yan. Okay, yan. I-touch natin. So, yan. Sobrang nice. So, parang may pa-cave dito. And then, strike a pose. Wow! Yan. So, yan. Diba? Sobrang nice. So, yan po. Okay, yung mga formation doon. Hindi siya rock talaga.
Para siyang ano, Erosion. erosion daw. Yun, oh, kasi hindi siya rock eh. Hindi siya rock, erosion yan. Ano siya, sand formation. Sand formation. Sand formation. So strike a pose and then yan, this is it. Pansit. So ang ganda, no? Yun, oh. Ganda din. So andun sila, kanya-kanya tayong picture ngayon. So hanggang doon. Yan. Fred, akyat ka doon, Fred. O, picturean kita. Puntahan yung Kapurpurawan, ano? Hindi ako. Ay, nakapunta na po tayo. Napunta namin. Oo. Opo, opo, opo. Opo. Ganda. Yan. So, yan. Ay. Sige lang. Enjoy lang natin yung ano, summer. Mayroon pa daw doon. So, mayroon tayong, sige nak, go lang nak. Mauna ka na. Careful dyan nak. Yan. Okay. So, yun. Okay. So, dito tayo. Okay, yan. Oh, di ba? Ang ganda. Okay. Medyo ano siya, kasi nga hindi siya lupa talaga. Parang buhangin siya. So, parang ano, yung sa Kapurpurawan, di ba, ano yun? Parang bato. So, this one, parang sand na siya na, ano, medyo tumigas lang. Hindi talaga siya, ano, hindi talaga siya rock formation. Okay. Ano siya, land formation. Hindi siya rock formation, land formation, or kaya sand formation. Bagong formation. Okay, so nandun yung mga ano natin, o mga camera ano lover, yan. Yung mga camera lover nandoon, oh. Yan, yan. Okay. So, yan. Oh, 1, 2, 3. Pose. Yan. Sige lang, paunahan lang tayo ng post dito. Okay, so ang ganda rin. Napakahusay. Tapos overlooking, oh. 'Di ba? Ang ganda. Ha? Okay. Sobrang nice. Yan. Go! Yan. Okay lang. Sige nak, down ako ha. Oops, yan. Okay. Yan. So 'di ba ang ganda? Okay, so ganun lang. Okay. Picture mo kami ni Sir Benz. Let's go, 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 go. Go. Okay. So, nandito tayo ngayon sa Pulang Lupa sa Quezon City. Sana sabihin ko yan. Quezon Province. So, yun. So, andito. Ito yung ano niya, pinaka-view. Kasi andito tayo sa taas. Yan. Yan yung sinakyan nating pump boat. Galing doon sa ano, galing doon sa dam, wait lang ha, nakalimutan ko yung name, yung pinanggalingan namin doon sa kabila. So, mag-transfer ka lang papunta rito. And then, this is it. Makikita mo na yung ganitong ano, overlooking scenery na sobrang ganda din. Hindi mo rin maiwasan na mag-take ng selfie or kaya group pic sa mga kasamahan mo kasi ang ganda. Pag nandito ka sa taas, so tingnan mo, 'di ba ang ganda ng view doon? Tapos pag iikot mo yung camera, 'di ba ang linis ng tubig, yan. You know. So nandoon sila sa baba. Tayo umakyat tayo ng konti dito sa taas. Kung gusto mo talagang umakyat pa sa mas mataas pa talaga, mayroon pang space doon kung gusto mo. Pero dito lang tayo sa may bandang ano lang, sa may sand formation. Wow, sand formation eh. Kasi nga, hindi siya bato. Para siyang na ano lang na biyak-biyak na mga lupa. Kaya nandito tayo sa taas. So, ganyan po siya. Yung mga kasama natin, nag-swimming na po sila. Yan, you know, tingnan mo. Okay, di ba ang ganda? Hanggang dun sa may tao na yon. Yun, hanggang dun sa may tao na yun, ibig sabihin, mababaw pa siya. So,
pwede kayong mag-enjoy dito. Kaso nga lang, you need to be careful kasi may mga ano doon, may mga part na ano, may mga swaki, yun yung tawag sa amin noon at saka yung mga tuyom, ibig sabihin yun yung mga delikado mong maapakan, so kailangan mo magsuot ng mga gear na pang swimming para hindi ka naman masyadong maano sa mga bagay-bagay na nakatira dito sa sa dagat. So enjoy lang natin. So 'di ba? Sobrang nice din 'yun. At saka fresh, maano mo yung stress mo, mag-unload ka ng stress dito pag gusto mo. Kaya yan, ikot natin yung camera dito sa likod ko. So ganito po siya, yung area na to. Tapos sa banda doon, kung napansin nyo dito, ikot ko yung camera, bababa ako ng konti. Yan. Bababa ako ng konti ha. So yan. Okay. So yan. Dito tayo. Okay. So this is it. Yan oh. So yan. Di ba? Ang ganda rito ng side na to oh. Yan. Baba pa ulit tayo. Yan. So dito tayo sa sa tubig. Kasi parang ang ganda ng tubig. So mag-down tayo. And then careful tayo kasi baka malaglag tayo. Yan. Ang ganda-ganda. 'Di ba? Ang linis-linis. So careful tayo. Yan. Ops. Mahulog tayo. Oh, mayroon pa dito oh sa side na to. So yan. Gusto mo pa ganyan, right? So ganyan. So yan. So enjoy lang natin. Right, yung tubig. Ops. O yan. So yun. Ito po yung kalawakan niya. Dito sa side na yun. Yan, di ba? Ang haba din. Hindi din magpatalo yung dito. Hindi rin magpatalo yung ganda at sobrang linis. Right? So ibig sabihin, walang tao dito. So yung social distancing, sobrang kitang-kita natin. Wala tayong masyadong problema doon sa protocol kasi napakalinis. Ay, may crab dito oh. May buhay. Yan oh. Wait lang ha. Pakita ko sa inyo ha. Okay? Wait lang. Yan ko. So yan, ganyan pong area. So balikan na nga natin yung crab, nandoon pa rin. Yan oh, yung crab. Nasaan na? Ay, nandoon yung crab. Umakyat na siya oh. Umakyat na. Kunin mo nak. Oh, yun oh nak oh. Yun oh, dalawa na sila. Dalawa na yung crab. Yun oh. Yun oh. Okay. Nak oh, may buhay dito nak oh, yun oh. Yung crab. Oh, yun oh. Yun oh. May crab doon nak, yun oh. Yan. Yan siya, yung mga formation. Ay, nandiyan siya, umakyat siya oh. Yun oh. Yun oh, umakyat. Yan oh. Oh, di ba? Maliit lang. Pero umakyat, nakakatuwa. Yun oh. Oh, di ba? Yan. Tada! Tada! Yan na siya. So, i-close up natin. So, yan. Nasaan na siya? Bulaga. Nasaan ka na? Nasaan? Oh, yun. Yan. Yan. Oh. Yan oh. Yun oh. O, diba? Nakakatuwa. Sobrang nakaka-enjoy. Ganda. Ito yung pinaka-highlight nila. Yan, ganyan yung ganyang formation. Dito. At saka doon. So yan. Okay, so ganyan po siya. So let's go. Balik na tayo doon sa area na yun. Kasi medyo medyo mainit na. Okay. Mainit na. So dito tayo dadaan sa kabila. Doon sila sa Hindi ako mahilig doon sa natakot ako. Baka madulas na ito. So dito lang. Wow. Ang ganda. Diba? Ang ganda. Right? So sobrang sobrang nakakatuwa kasi sobrang ganda. Right? Dito tayo. Okay, baba. So yun yung area doon. So pwede kayong mag-swimming talaga dyan. Hanggang magsawa kayo sa sobrang linis. Then, ay, grabe. Sobrang nakaka-enjoy. Right? So thank you ulit kay Miss Soriano at saka Mr. Soriano and family. Right? Sa opportunity na napakapunta tayo rito. Kasi nga, free tayo lahat. Pero pag mapunta kayo dito, ganyan. Sobrang nice. Capture yung pose. Ganyan. Diba ang ganda? Right? So, later na tayo. Kasi nga, balik na tayo sa bangka kasi sobrang init na. At saka kailangan na nating magpahinga din kasi sobra-sobra na yung pag-swimming natin.
So, thank you so much for watching. God bless everyone. Do not forget to like, share, and subscribe with regards to this video. God bless everyone. See you around.